no? Nandun sa baba yung mais ko. 48 anyos pa lamang si Tatay Arnold nang simulang itayo ang tulay na ito na magdudugtong sana sa bayan ng Villasis at Santo Tomas sa probinsya ng Pangasinan. 56 na siya ngayon pero ang tulay hindi pa rin natatapos. Ibig sabihin, 8 taon na pero hindi pa rin ito mapakinabangan. Talaga medyo may pagkadismaya dahil yun nga, lumutang yung issue nila na malaki-laking nakurakot. Dapat madaliin para magamit na. Kung malaking tulong ito pagka nayari na natapos na ang kalsada, malaking progreso ang maitutulong o madadala nito sa Santo Tomas. Sa pagbisita ni Secretary Vince Dizon sa probinsya ng Pangasinan ngayong araw, isa ang tulay na ito sa kanyang ininspeksyon. Pinapaikot ako ni Pangulo sa buong bansa para lang makita ano ba yung mga nakatenggang mga project. Ang daming mga project sa buong bansa na ganito. Ito, 8 years. 8 years na to. Nagsimula itong project na to 2018. No, 2018 pa. 2026 na. Ito na yung naging kalakaran na may mga sinisimulang projects ang gobyerno, ang DPWH, na hindi tinatapos. Bakit hindi tinatapos? Kasi imbes na pondohan na ng todo yung proyekto para matapos na magamit na ng mga kababayan natin, gumagawa ng bagong mga proyekto. Siguro, para alam nyo na. Diba? Para pagkakitaan. Higit 2 billion pesos ang kabuang halaga ng kinakailangan para makumpleto ang tulay. Pero mula 2018 hanggang 2025, nasa 920 million pesos pa lamang ang halaga ng napondohan. Tatapos naman talaga kung ibibigay lang yung sinasabi nating pondo. Ang problem po yung tingi-tingin pondo. Opo. So, ang sabi ko na kay RD, Gov, ang commitment ko, kay Gov, kay Mayor, ang sabi ko na kay RD, kung ano man yung kulang na lang, basta ang trabaho namin, siguraduhin matapos to by 2027. End of 2027, dapat nagagamit na ng mga kababayan natin to, i-request na for 2027. Yung buo, hindi na yung tingi-tingi na naman. Salamat, no? At matagal naming hinihintay ito. At least nakita niya first hand yung mga pangangailangan, no? At saka napakaganda kasi ang questions niya kaagad is magkano, achievable ba ito? Ito yung time frame, which is yun yung hinahanap natin, hindi yung mangangako lang. Pero ito kasi nakita ko very objective. Bukod sa tulay, ininspeksyon niya rin ang Binalonan Lawak Villasis Bypass Road. Kapag natapos ang kalsada, malaki ang may tutulong nito lalo pat isa ito sa mga pwedeng madaanan ng mga bibisita sa Manawag Church. Pero dahilan ng pagkatengga ng konstruksyon, ang kawalan din ng ibinababang pondo. Pangakong muli ng kalihim, mapupondohan ang pagtutuloy nito pero kailangang matapos ito sa taong 2027. Hindi lang mabilis yung paggawa, yung quality maganda. Dapat ganyan. So, susundan na natin yung standard. Sa kabilang banda, kanya namang pinuri ang pagkakagawa ng natapos ng parte nito. Ang kinis, parang aspalto na eh. Dapat ganyan ang quality. Siyempre, ang galing eh. Kung makikita nyo kung manggagaling kayo doon sa Carmen, napaka-traffic ang Carmen. Kaya ito, kung dire-diretso tayo hanggang dito sa papuntang Binalonan at saka Manawag, kung magagawa na ito, napakabilis. Samantala, mandato na ng kalihim sa lahat ng mga opisina ng DPWH sa buong bansa na huwag munang magsisimula ng bagong mga proyekto hanggat hindi pa natatapos ang mga kasalukuyang nakatenga. Randy Guzman, RNG News, Pangasinan.